Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,278.44 noong November 26, 2021, hanggang 7,055.19 ngayong December 3, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -3.07% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 743.24k pesos hanggang 713.86k pesos, katumbas ng -3.95% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 142.43k pesos hanggang 113.05k pesos. I-update namin ang conclusion ng aming unang batch ng magical stocks at ang tatlo pang batch para sa video sa linggong ito. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Naibenta na namin ang unang batch ng aming investment. Nag-invest kami noong October 2020, bumili kami ng kabuuang 151,385.28 pesos para sa 5 stocks. Kumita ito ng 49,630.94 pesos pagkatapos ng isang taon. Ito ay katumbas ng 32.78% na mataas sa aming target na 30%. Matagumpay ang aming investment para sa unang batch ng magical stock. Narito ang history ng 5 stocks. Ang aming unang stock ay LTG. Binili namin ito sa 3,000 shares noong October 15, 2020, sa 9.96 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 405 piso. Ibinenta namin ang stock na ito noong January 11, 2021, sa 13.56 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 10,752.77 pesos o katumbas ng 35.88% na profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming pangalawang stock ay DMC. Binili namin ito sa 7,000 shares noong October 13, 2020, sa 4.19 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 3,204 na piso. Ibinenta namin ang stock na ito noong August 9, 2021, sa 5.79 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 13,954.74 pesos o katumbas ng 47.44% na profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming pangatlong stock ay MEG. Binili namin ito sa 10,000 shares noong October 15, 2020, sa 2.93 pesos bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 336.38 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong December 6, 2021, sa 3.14 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 2,068.91 pesos o katumbas ng 7.04% profit. Na-miss namin ang 30% profit target. Ang aming pang-apat na stock ay GT Cap. Binili namin ito sa 80 shares noong October 14, 2020, sa 405 piso bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 221 piso. Ibinenta namin ang stock na ito noong October 26, 2021, sa 559.5 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 12,084.82 pesos o katumbas ng 37.19% na profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Ang aming panglimang stock ay SECB. Binili namin ito sa 330 shares noong October 14, 2020, sa 71 piso bawat share. Nakatanggap kami ng dividend payment na katumbas ng 890.5 pesos. Ibinenta namin ang stock na ito noong October 22, 2021, sa 122.3 pesos bawat share. Ang kabuuang kita namin ay nasa 10,769.7 pesos o katumbas ng 35.76% profit. Matagumpay kami sa pag-invest sa stock na ito. Para sa update ng actual na magical stocks,
Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 3.51%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -8.93%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 13.98% ngayong December 3, 2021 na nanggaling sa 10.4% noong November 26, 2021. Ito ang magiging conclusion ng aming unang batch kung saan kami ay matagumpay na kumita ng higit sa 30% at kami ay nasa itaas ng merkado. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 27.38% ngayong December 3, 2021 na nanggaling sa 27.01% noong November 26, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 1.77% ngayong December 3, 2021 na nanggaling sa 0.3% noong November 26, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 6.82% ngayong December 3, 2021 na nanggaling sa 8.16% noong November 26, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 32.78% na nanggaling sa 32.97%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 25.32% na nanggaling sa 28.05%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 11.74% na nanggaling sa 13.76%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 8.87% na nanggaling sa 13.43%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 713.86k pesos, na katumbas ng 18.81% na nagmula sa 23.7%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 8 experimental stocks. Quote, "Sometimes the best trade is no trade." Unquote, author unknown. See you in the following video. Have a great day ahead.